Ayan, i-open na namin yung in order sa Shopee. Be careful of ha, kasi ano yan, glass. For my birthday, she got me shoes. Shoes to. It's not shoes, I'm gonna be really sad. I'm gonna be really sad. Gonna be really sad, ha? Eh, tutulungan ko na siya mag-open. Na-open ko na rin yung isa. Ito, i-open ko na din to. Ayan ay... mga bote siya na lalagyan ng ano ng mantika, toyo, ganun. Tapos mga patungan din ng mga bote. Yan yung binili ko. Tapos ano pa ba yan? Hindi ko na matandaan eh. Sana walang basag. Feeling ko may basag. Parang may naririnig ako guys na parang may basag. Slowly love. Seasoning bottle. Oh, seasoning bottle yung tawag pala. Ayan siya. Para ang ganda. Ang ganda, love. Ang ganda niya. What should pay for that? I think, mura lang to eh. Check ko nga yung price niya. So, ayan siya, guys. Eto, ang ganda niya, super. Tapos, pwede mo siyang, ano, love. You can adjust this, love. Can you try to adjust it? Yeah. Pwede mo siyang ma-adjust. Tingnan mo. Can you adjust it, love? Pwede mong lakihan yung ito. Ayan, diba? May butas. Little. Pinakamalaki. Bigger. Hanggang sa pinakamaliit. Like the whole thing. Mm-mm. Tapos closed. Tapos closed. Ang ganda niya. Tapos hindi ko in-expect guys yung quality niya. Kasi matigas yung pagkabote niya. 106 yung isa. Ayan. Grabe, ang ganda niya. I'm so happy with my purchase. So 5 pieces yan. What are you gonna put in? Salt, pepper, curry powder, something like that. Thank you. Don't forget to remove the paper. Apa. So, ayan naman yung patungan. Patungan itong mga seasoning bottle. Ididikit lang namin siya sa... Ano, sa wall. Pwede naman na ano, pwede naman na butasan yung wall. Pero, pwede rin siya yung ididikit mo lang. Pwede mo rin yung idikit lang. So, ayaw na namin ang hassle pa magbubutas, kaya ididikit na lang namin. Based naman doon sa mga review na nabasa ko, eh, matibay naman daw siya and makapit naman siya. Kaya, safe naman siguro iyan. Pero let's see, guys, kung gaano ba'y tatagal. Ito yung itsura, guys, ng ano. Ayan siya. Ito yung itsura ng patungan ng mga seasoning bottle. And, ayan, dito namin siya ididikit. Sana lang talaga madikit siya. Pero kasi madami naman siyang ano, reviews sa shop and marami din kasing sale na sa 5K sold ata. And then, yun, sabi nila tested naman and matibay kaya napabili din ako. Pero let's see, iba pa rin pag ako mismo yung makakapag-try ng product. So the X mark, love. Tapos, kailangan din ilagay itong sticker. Sinusunod lang namin yung instruction. Ayan. Then, according din pala sa instruction, guys, kailangan namin mag-wait ng 72 hours bago namin ilalagay ito. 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 Bago namin ito ikakabit, kailangan namin mag-antay ng 72 hours. Kaya, hindi ko muna siya agad-agad malalagay. Hindi talaga ako makamove on dito sa nabili ko na ito. Super ganda niya. Ayan. Ang cute niya. Tapos ito pala, hindi pa namin nabubuksan. Nakalimutan ko na kung ano itong isa na to. Mga bottle din siya, glass bottle. Lalagyan naman ng mga mantika, toyo, ganon. Excited na talaga ako na malagay ko na yun doon. Kasi tingnan nyo naman, di ba? Ang sikip tingnan ng aming itong part na yan kasi nga andun lahat ng mga pangluto. So kapag nalagay ko na siya dyan guys, ay at least hindi na siya masikip tingnan.
Opo. So tapos ko nang ikabit, kaya ngayon i-open na naman namin yung pangalawang box, guys. Kami? Leo. Siya lang pala yung nag-anong. Saka. Kasi hindi ako marunong yan. Be careful, Biha, because it's also a glass. Imagine if it's broken. This one doesn't have much protection. Let's hope. Compared to this one, no? Yeah. Mas makapal yung packaging nito, guys. Itong isa. Okay, they have this one. Oh, black, okay. Bubble. Yeah. Meron din pala siyang ano. Ito, oh. Protection. Ang ganda. Okay lang pala. So, yan. Super trending yan din sa Shopee, guys, na in-order ko na yan. Siguro nakita niyo na rin yan kung anong style niyan. And baka siguro meron din kayong ganyan na. Kasi mura lang, tapos ano. I think, ano, 45 pesos ang isa nito or 35. Love, 45, I guess. I'm gonna check. 39 pesos lang pala ang isa niyan, diba? Can you show me, love? Vinegar, soy sauce, edible oil. Oh, may free sticker din pala. Cooking oil. Ako na, love. Cooking wine. Ang galing. Be careful, ha? Wow, meron na siyang nakalagay na. Vinegar, soy sauce, edible oil, and cooking wine. Taray naman. Wow, ang ganda. This, diba? Naglalagay ka ng oil. Diba, love? And it's only 39 pesos, love. Unboxing. Hi, guys. Oh, there's always unboxing video. Bawat bottle pala may sticker. Champagne. How did you put this on, though? Siya na nga lang pagpapaanoin ko, parang hindi pa ako sigurado sa ginagawa ko. Love it. Love it. Ang ganda. So, yung ganito, apat na peraso yun naman yung nabili ko. Gento. Pingo. Love. Is it done? Just this one. Tsaka sobrang ganda ng quality ng ano niya, yung ito. Talagang hindi siya yung basta-basta masasira. No, not this one to close, yeah. Ang ganda. Yeah. Vinegar, soy sauce, oil, and then... Vinegar, soy sauce. Just patis you want to put. There's no patis. Wala ditong pati sa sulat, so susulatan ko na lang. Where's the old Filipinos? Where's the sticker for patis? So ayan, parang ganyan magiging itsura niya, guys. Diba, ayan. Tapos meron pa rin mga space pa din na pwede pang paglagyan ng mga kung ano-ano pa. So itong peanut butter, kasya din siya, di ba? Tapos try nga natin itong Nutella niya. So ayan, so marami yung magkakasya dito sa lalagyan na ito. Nasa trabaho na pala ngayon si Simon. And ayun, magkwentuhan tayo, guys. Marami akong ikukwento sa inyo at isi-share kung gaano ba kabait yung pamilya ni Simon sa akin, sa amin, sa aming dalawa. Usually, di ba, sa vlog namin, guys, ay hindi naman talaga namin na-share yung family ni Simon or nakukwento sa inyo kasi alam mo yun, syempre parang nasa Belgium sila, so parang iba pa rin talaga kapag kunwari ando na kami. Syempre pag ando na kami, mas mapapakita ko sila sa inyo at mas makakapag-vlog ako. Pero ngayon na wala sila dito, so hayaan niyo muna akong ikwento na lang kung paano ba yung pakikitungo ng pamilya ni Simon sa akin. And kung gaano ba sila kabait, guys. Like, super, super, sobrang bait. Lalo na ng lolo niya. Kaya,
ayun yung mga ikukwento ko sa inyo ngayon. Bago ko pala makalimutan guys, ipapakita ko yung picture ng lolo niya para makita niyo kung gaano kagwapo ang lolo niya. Kamukha niya, actually kamukha niya. So, eto, ayan. Ayan ang picture ng lolo niya, diba? Parang halata mo naman na maitsura nung panahong kabataan niya pa. So, ayan. Tapos, hindi ko muna pala mapapakita yung picture ng mama niya kasi nga, nag-message pa lang kami ni Simon, humihingi kami ng mga pictures kasi wala siyang masyadong pictures sa Facebook. And ayun, nag-message kami na humihingi pa kami ng ibang pictures. Pero hindi pa siya nagre-reply kasi sabi ni Simon baka daw may pinuntahan pa or baka ano, may hiking kasi mahilig mag-hiking yung mama niya at baka walang signal doon. Kaya hindi pa nagdi-deliver yung message namin. Pero ayun, kapag nakapag-reply agad guys at nakapag-send ng pictures ay ipapakita ko sa inyo agad. Baka bukas ko, baka mag-vlog ako bukas about doon kapag nakapag-send na mamaya or bukas. Mahilig kasi yung mama niya sa mga adventure-adventure, lalo na yung mga umaakyat sa bundok, pumunta sa magagandang places, mga ganun. So, mahilig siya doon. Kaya, minsan mahirap siya makontak kasi walang signal sa pinupuntahan niya, parang ganun. Ayun, and guys, para sa akin na, super ganda ng mama niya, nagagandahan talaga ako. Ano siya, girl version siya ni Simon. Isipin nyo si Simon, yung girl version niya. Girl version niya, nabubulol ako. Ganun na ganun yung itsura ng mama niya. Pero syempre may konting pagkakaiba. Pero makikita nyo yung mukha ni Simon, I swear. Hindi ko alam kung ako lang, pero kung ako lang yung makakakita. Pero talagang mapapansin nyo guys na magkawangis na magkawangis sila. And ang ganda ng mama niya, yun lang masasabi ko. Pero hindi niyo pa malalaman kasi nga wala pa akong pictures na mapapakita. So, bukas guys or next, ipapakita sa inyo next vlog. And, ayun, papatuloy na natin yung kwentuhan ko. Mag-umpisa tayo doon sa may na mga nababasa kasi kaming comment, lalo na yung mga videos namin nung nasa probinsya pa kami. Kasi diba sa vlog ko doon sa probinsya, pinapakita ko talaga sa video yung hirap ng buhay namin, kung anong estado ng buhay namin. Tapos talagang pinaparanas ko yung kay Simon, pinapa-experience ko sa kanya, ganyan. Tapos may mga nababasa kaming comment doon na kung ano daw ba ang magiging reaction ng family ni Simon pag nakita na ganun daw yung sitwasyon ni Simon sa Bicol, sa probinsya, tapos yung mga ginagawa ni Simon doon, yung mga ganun. So siguro iniisip ng ibang mga manonood na baka hindi maganda yun sa paningin ng pamilya ni Simon, yung mga pinapa-experience ko sa kanya. Pero guys, ako na mismo magsasabi, walang problema, walang masamang reaksyon ang pamilya ni Simon. Wala, like, todo suporta sila sa lahat ng videos namin guys. And yung mama niya, tsaka yung lolo niya ay nakasuporta sa YouTube namin. Lagi po silang nanonood and talagang fan na fan din sila ng aming YouTube channel. Hindi rin sila nagpapalagpas. And ayun, walang problema sa mama niya. Walang sinasabi na bakit ganyan, bakit ganito yung pinapa-experience ko, bakit ganyan yung pinapakain ko, mga ganun. Wala silang sinasabi guys. Alam niyo ba ang tanging sinasabi lang ng mama niya? Like, sinasabi ng mama niya kung gaano kaganda yung probinsya namin. Like, naiinggit siya, lalo na yung mga beach, yung mga ilog, kabundukan, ang ganda-ganda ng paligid, yung ganun. Wala siyang sinasabi na masama tungkol sa amin. Kaya yun guys, super thankful ako kasi napakabait ng pamilya ni Simon. Tapos eto pa, sa lolo niya tayo magkwentuhan. Eto, sa lolo niya talaga ako sobrang natouch ng bonggang-bongga guys. Like, super talagang naano yung puso ko. Alam yung parang nagising. Sobra akong natouch. And basta parang nung lahat ng mga sinabi ng lolo niya, narinig ko lahat ng mga message ng lolo niya sa akin, nababasa ko, tapos yung mga basa din sa kwento ni Simon, sobra akong natatouch guys, na parang alam mo yun na parang may something sa puso ko na kahit hindi ko pa sila namimit, ang gaan-gaan ng pakiramdam ko sa kanila. So eto yan. So alam niyo ba guys, yung lolo niya, lagi siyang nanonood ng videos namin. And ito po yung unbelievable guys na hindi ko ina-expect. Lagi siyang nanonood ng video namin. And sa araw-araw daw, parang nakaka
limang panood daw siya, inuulit-ulit nila para daw tumaas yung count and tumaas yung views sa YouTube namin. So akalaan niyo yun guys, parang yung effort niya na para daw matulungan kami na tumaas yung views. Alam niyo yun, para dumagdag yung views, kahit na panood niya na inuulit-ulit niya guys sa isang araw, like nakakailang ulit daw siya. So yun yung message ng lolo niya sa amin. Tapos ito pa, pag nagbe-message yung lolo niya guys kay Simon, dati ang message niya lang is "Dear Simon." Yung lolo kasi ni Simon, mahilig yun mag-message ng merong "Dear." "Dear Simon." Na parang letter ba? Ganun siya, napaka-formal. So, pag nagbe-message yung si Lolo Charles, kasi Charles yung pangalan. So, pag nagbe-message si Lolo Charles kay Simon dati, yung hindi pa kami nag-meet ni Simon, na hindi pa kami magkakilala ni Simon. So, yung normal nilang convo lang nung nasa Belgium pa si Simon. Pag nagme-message siya, meron ng "Dear Simon." Pero Simon lang yung nakalagay. "Dear Simon, how are you?" Ganun-ganun. Tapos simula nung pumunta na dito sa Simon, tapos magkasama na kami sa Pilipinas, ang lagi nilang minemessage kay Simon guys is hindi na "Dear Simon." Lagi nang "Dear Simon and Jaira." "My dear Simon and Jaira." Ganun. Hindi nga na nakakalimutan guys. Ako, hindi niya nakakalimutan na ilagay yung pangalan ko doon. So, ang laki ng pinagbago. Hindi lang si Simon na yung kinakamusta niya. So, laging kasakasama na ako doon. Pero nagsisend din sa akin ng message, guys, yung lolo niya sa messenger ko, sa personal account ko talaga. Pero, siguro mga 3 beses lang kami nag-uusap doon. And, yun nga, kapag may gustong ipaabot na message yung lolo niya, kay Simon niya sinisend na messenger. Pero, yung message niya ay para sa aming dalawa. Like, "My dear Simon and Jaira, I hope na mga ganun." And super long message yan guys. Hindi siya nag-message ng 2-3 sentence yan. Puro yan ang hahaba guys. And nakakatouch yung mga message niya. Tapos ano pa ba? Tapos ito pa. Yung first message niya sa akin guys. Ano siya? Nag-message siya na sabi niya super natutuwa daw siya sa vlog. Mag-vlog daw kami ng mag-vlog kasi doon na lang daw niya kami nakikita ang dalawa sa vlog and malaki daw yung naitutulong nyo noon na video namin. Tapos next message naman, super nagpapasalamat daw siya sa akin kasi daw nakikita niya daw kung paano ko alagaan si Simon kasi 'di ba nanonood na siya ng vlog. So sabi niya super alaga ko daw, napakaswerte daw sa akin ni Simon. Tapos salamat daw kasi lagi kong inaasikaso at pinagluluto si Simon. Ang dami guys nang sinabi niyang pagpapasalamat. Inisa-isa niya talaga. Salamat sa pag-aasikaso, salamat sa pagluluto ng masarap na pagkain, salamat sa paglilinis ng bahay. Yung mga ganun guys na kumbaga hindi niya na kailangan ipagpasalamat kasi natural na yun eh. Responsibilidad ko na yun. Pero talagang ano guys, in-specify niya sa akin lahat. Tapos pinasalamatan niya ako. And syempre, nag-reply naman ako. So ito pa guys, yung first time namin mag-video call ni Simon kay Lolo Charles. Alam niyo ba, after namin mag-video call noon, mahaba yung naging video call namin, siguro mga 1 oras, ganun. Tapos, pagkatapos ng tawag namin, siguro mga ilang minuto lang, nag-send ng napakahabang message si Lolo Charles. Like, ang haba talaga. And dun sa message na yun guys, sobrang na-touch talaga ako. Like, sobrang naano yung puso ko. Kasi sabi niya dun sa message niya, i-highlight ko lang guys yung sentence na nakapukaw talaga ng puso ko. So, sabi niya dun, wala na daw pang sasaya sa pakiramdam niya na makita niya kami face to face for the first time sa video call. So, kahit video call lang yun guys, sobrang iba na pala yung epekto sa kanya. Like, sabi niya doon pa, isa-isa daw yun sa pinakamasayang moment ng buhay niya na nakita kami face-to-face sa video call na masaya, na magkasama, na nakangiti sa camera. Like, super iba daw yung naramdaman niyang saya. At napakahaba pa ng message niya, guys. Pero ayung mga salita na yun, yung nabanggit ko, yun yung nakaantig talaga ng puso ko. Sabi ko, grabe, parang napakaano niya, parang sabi ko, napaka-genuine ng love niya para sa amin. To the fact na kahit hindi pa niya ako nakikita guys, hindi pa niya ako nakakasama, pero ramdam na ramdam ko yung love ng lolo niya para sa aming dalawa and para sa akin. And ayun, like sabi ko nung nabasa ko yun guys, nung pinabasa yun sa akin Simon, and
siyempre, tinan-translate sa akin ni Simon sa Tagalog. Kasi French yung, ano eh, French yung message ng lolo niya. So, grabe talaga. Sabi kong nabasa ko yun. Hindi ako naiyak, guys. Pero, hindi ako naiyak. Pero alam mo yung pakiramdam na parang mayroong sasabog sa dibdib mo dahil sa sobrang emotion. Ganon. Tapos, eto pa. Yung lolo niya, guys, napakaraming beses na gustong-gustong mag-send yan sa amin ng pera. Napakaraming beses yan na nagme-message kay Simon na magsisend siya ng pera para makatulong sa amin. Pero never talaga, guys, tumatanggap si Simon. Kasi nga, ang iniisip ni Simon, guys, ay ayaw niya na problemahin pa siya ng lolo niya. Ayaw niya na inaalala pa siya ng lolo niya. Parang gustong bigyan ni Simon ng peace of mind and kapanatagan yung lolo niya na parang, lo, kaya ko na, huwag niyo na po akong alalahanin, malaki na po ako, kaya ko na pong alagaan ang sarili ko. Parang ganun, parang kaya hindi talaga pinatanggap ni Simon yung tulong ng lolo niya. And ayaw niya talaga na parang ine-spoiled pa siya ng lolo niya na ngayon na malaki na siya. Siguro may time na tumanggap siya. Siguro nung Christmas yun or pag may mga okasyon. Kasi parang sa Belgium din, guys, kunwari pag Pasko or birthday, talagang ano eh, parang nasa culture na din nila na parang nagbibigay talaga ng pera yung family nila sa my birthday, parang ganun. So, yun yung pagkakasabi sa akin ni Simon. Kaya tumatanggap talaga siya kapag birthday niya, tumatanggap siya ng pera galing sa lolo niya. Pero pag yung mga, yung random lang na tulong, na tulong lang sa ano namin, like financially, ganun, hindi talaga tumatanggap si Simon. Ganun. Kaya sabi ko, napaka bilib na bilib din ako sa mindset ni Simon, ganun. Ayaw kasi sa ni Simon talaga, guys, na mag-alala pa sa kanya yung lolo niya. Tapos, syempre, tumatanda na yung lolo niya, diba? So, gusto niyang bigyan na yun ng peace of mind and ipakita kay lolo niya na kaya niya na yung sarili niya. Tapos, when it comes naman sa mama niya, guys, nagme-message din kami sa messenger. Nag-uusap din kami sa messenger ng mama niya. Tapos, yung mama niya naman, guys, kabaligtaran ng lolo niya. Yung mama niya, hindi siya yung tipong mahaba mag-message. Parang normal lang na usapan, hindi sobrang haba. Pero ramdam mo din sa kanya, guys, yung kabaitan niya. Yung mama niya kasi hindi naman masyadong masalita. Yung normal lang siya, hindi naman sobrang maya. Normal lang. Super bait din. So, kapag minsan tumatawag yung mama niya, syempre, ayun, kinakamusta din ako. Asan si Jai? Ganun. So, ganun, guys. Napakaganda ng pakikitungo ng pamilya sa akin ni Simon at wala akong problema. And di na ako makapag-antay, guys, na ma-meet ko sila in person. Di na ako makapag-antay na makapunta na kami ng Belgium para, alam mo yun, ma-meet ko na rin sila finally. Yung mama naman niya, guys, hindi siya, yun nga, sabi ko, diba, hindi siya more on sa ma-long message. Pero more on ano naman siya, yung nagsisend ng pictures, nagsishare, like, eto, pumunta kami dito, ganyan-ganyan. Basta mahilig siya mag-update. Tapos, through pictures naman siya nagpapakita, nagsiselfie, mga videos ng kapatid ni Simon, videos nila, ng ginagawa nila, update, ganun siya. So, ganun naman yung, ano, yung the way na mag-update yung mama niya sa amin, through videos and mga pictures talaga. Sobrang lambing din, guys, ng lolo niya. Napaka lambing niya sa mga message niya. Like, mag-iingat kayo palagi. Ano, I kiss you both, mga ganun, I love you, mga ganun. Napakalambing niya, guys. Napaka-vocal ng lolo niya. Mahilig din pala sa akin mag-send ng mga videos ng aso yung lolo niya, guys. Like yung mga cute videos ng aso. Basta yung mga cute na videos ng aso, lagi yun sa amin nagsisend si Lolo Charles. Nakakatuwa. So ayun, guys, ayun lang yung shinare ko para magkaroon kayo ng idea kung paano ba ang pakikitungo sa akin ng pamilya ni Simon, kung ano ba, kung maganda or hindi ba maganda. So ayun, guys, based naman sa kwento ko, siguro kayo naman ang mapapaisip kung gaano ako ka-blessed and gaano ako kaswerte sa pamilya ni Simon. So ayun lang, ang dami ko pang pwedeng ikwento ng mga experience ko sa lolo niya. Pero syempre, i-end na natin yung vlog kasi masyado nang mahaba and ang dami ko nang daldal dito, guys. And syempre, baka magsawa kayo sa pagmumukha ko dahil puro na lang ako. So ayun, yun lang yung gusto kong i-share. Gusto ko siya,
ang tagal-tagal-tagal ko nang gusto tong i-share sa inyo. Kasi iba talaga, iba yung kabaitan nila. Lalo na yung lolo niya. Kalain yun, guys. Kahit ilang beses niyang pinapanood yung video namin, talagang ginagawa niya para daw makatulong sa views. Para daw makatulong sa dagdag views ng aming YouTube channel at dagdag kita. So, grabe talaga, guys, yung suporta niya sa amin. Kaya grabe yung tuwa ko at saya ko. So, yun lang, guys. Thank you so much. And sana ay hindi kayo magsawang sumuporta sa amin ni Simon. And bye-bye!